Hello guys, sobrang init ngayon. Ngayon ang gagawin ko ay babacuum muna ako dito sa loob ng sasakyan kasi madumi na. Okay, dyan muna kayo at ako'y magbabacuum muna. Hello guys. Motor ko. Ay, grabe. Lakas ng vacuum nito guys. Sino nga yung takip ko sa camera? So ganito ako maglinis ng sasakyan. Kaya pero ngayon lang tamad ako maglinis. Ngayon lang ako sinipag.